Consulate, hanggang Friday lang pala bukas. Wala silang Sabado at Linggo. Eh, day off nga ang Sabado at Linggo. Nila? 2 days din ba O, sila? di ba nung Friday, Saturday, and mag-online na lang. Pwede ito ba consulate? Hindi ka pwede magpunta ng day off. Nasa ka lang, wala ka sa gobyerno. Papasok ka rin. Ang nakakapasok doon, taga ron din, mga anak-anak. Ganun. Hindi ba na-infection ng ganyan pala? Pahinga lang pagka ano, hindi. Hindi, may gamot naman na i-recommend. Hindi naman lang. Hindi naman yun naman ipaparid na. Bawal lang mabasa-basa magagano. Hanggat dito yun. Siyempre. Hindi, may gloves naman eh. Ito na ba yun? Live na. Opo. Yun ang YouTube. Ay, napagtrakaan din ba kayo? Sila vlog. Yun na ba subscriber mo kaya? 21. 1,000? Wow. Hindi, kumikita na kayo doon. Meron konti. Sa starting ba 1,500? Sa, depende sa views ko. Ay, depende sa view. Kung marami, kahit konti ng followers, gano'n. Oo. Tapos papasukan ako ng commercial. Oo. Kaanihin ka pa na ano. Depende rin sa sahod, sa unang sahod kung malaki agad. Oo. Yung unang sahod nyo. Hanggat lang. Nasa 19 ata. Wow. Pero Kaag, hindi di ba? ko ng ilang buwan. Kaklase ko si Kaagri. Kaagri. Kaya mo sibuyas. Kaklase niya, kaagre, Pino. Kaagri nga siya sibuyas pa nagpapatanim sila. Vlog niya. Maganda nga, may drone pa nga. Kaya kitang-kita sa taas. Si Kaagre, Kaklase niya. malaki yung ano yun, kita. Kasi pinapanood ko din yung Bago, isang ano pa lang siya, isang sahod pa lang. Kasi ako sa YouTube. Gusto mo lang ako sa YouTube na yan. Tapos ini-edit nyo lang yan. Oo. Hindi pa naman ito live yan, no? Hindi na naka-live din yan. So, Kaya naka-live ko lang yan. Mag-YouTube yan, ano yung siguro. Kaya napawal nyo rito? Jennifer Brea. Ano na? Common lang yan. Hindi, para isa-subscribe, ano kami, para parang followers niyo. Saan nakikita? Hindi yung mga sisend natin sa mga ano natin, yung mga ditong prayer natin. Dito pa. Babalik-balik kami dito kasi may kaibigan Tulong kami, baksa. ano. Asan na ba dyan? Ito na? Ito? Oo. Kita mo lang. Ha? Hindi. Live ko. Hindi, isang ay,
Kelo. L. 8 lang. Ipindutin ko yung subscribe, no? O notification. Nakasubscribe na. Nakasubscribe ba ka? Kada ano siya, lumalabas na dito, no? Wala, nagbablog na yung anak mo ko niya. Bilis na lang pala ngayon. Yan, bilis na rin pala ngayon, ano? Okay, may electric na, ano? Dahil magtato sa labas yan. Para open. Oo. Ano ba yan pala ni... Yung silim, no? Wala pa. Diyan sa mahabang tulay. Sige. Hindi tayo. Ako nakarating ako doon. Saan nga ba yun? Nalo ng ano, saka Binuksan ni Dian yung sasakyan. Tapos 150 yung takbo para akong inaano.
Mulan? Malakas yung hangin. Naku po. Matagal na kayo dito? Sa Dubai, Hmm? 17 years. OMG. Halos kasing tanda niya. Ano, kasi pa ng Dubai nung kaya ano. Oo. Ngayon baksak ang Dubai. Nung kasi nung wala pa masyado ano. Kasi yung mga Saudi nung kalakasan na yung kasi marami ng kalaban ko yan. Babaksak ko dyan ah. Tsaka yung Natakot pakpupa dati. tinatanggap kasi dito ng mga patan, India, no? Hmm. Kaya ito, mababa, nakalakasin ng palit sa pera nila. Kaya bumaba yung maliit na sila. Ang balat pala, hindi nadugo pag malanipis lang ang ano ng karayom. Eh bakit pag tayo halimbawa biglang natusok, ano yan sa bigla, kaya nadugo? Bangga, pinupunas ko nga nila yung gano'n. Natatak ka.
Totoo ba kuya, pagkapayat mas masakit pagka yung natama sa buto yung karayong? Hindi naman. Parehas. Parehas lang. Ayun pa, hindi pa. Ito lang. Ibang kulay. Parang, Yung kulay din. Ay, kukulay natin sa star. Sa star, aling star? Diyan sa loob. Pula. Pwede rin dito na green, ano? Yung pahaba, di ba maganda green, pahaba? Red, green. Basta ikaw na bahala, basta mabuhay lang yung kulay. sige, parang, parang, Tapos lagyan natin ang puso dito sa dulo mamaya. Ano? Hindi rin ang production. Mm. Kulay yun. Ano yung pangkulay na kuya? Mabilis lang din pala yan. Hindi ako na-English yung dura.
Hindi na sa pakatay bilikid. Hmm. Ayun ka. Parang alay. Yung kasing kaibigan namin, 1 month sila ngayon, January, hindi pa lalabas eh. Kaya February, babalik kami dito. Hindi sila palabasin ng amo sa isang buwan. Takot. Kami naman pwede. Sabi naman namin, alam naman na kung saan kami pupunta. Hindi naman kami pupunta sa malayong maraming tao. Kaya pinakausapan daw siya.
Na video mo. Ha? Video. Ay, nga sa vlog ni Kuya. Pakukunin na lang natin kay Kuya. Lang Sa natin. vlog na ni Kuya. Hindi ko naisip yun. Subscribe daw. Subscribe mo si Kuya. Paano? Subscribe mo kayo ito. Pati, Bigyan mo YouTube, malagay mo YouTube. Makikita mo. Ano po? ano nga natin si Papa mo. Subscribe mo nga siya. Lagi dala mo sa YouTube. Hindi siya na bala. Oh, ito na YouTube. Paano ba yan? Ika na maghanap. Subscribe mo nga siya. Subscribe mo nga. So, dali mo nga sa live. Paano po? I-copy link ko po. Bihirang mangyari yan sa buhay. Ngayon lang Hindi mo makapag-livay na. Saan ko po isa-send yung messenger po? Isasend na sa messenger. O dito. Yan sa aming mag-anak. Ayan. Dito. Marinold. Wow. Yung kulay din. Red, blue, Red, blue lang. yellow. Pag pa nagtatagal na nagiging manhid na ano Kuya. Umpisa lang parang kinakagat ng langgam na marami. Kaya pala yung iba ka makapal, malapad.
ikaw din. Ano yan? Ha? Dapat ako eh. Tayo matay na kayo. Sira o. Grab ko na. Kinaya ko nga, ikaw pa. Hindi naman. Oo, papatato ko ang paru-paro na. Dito na rin tayo eh. Ano yung magdudong eh, warehouse, hindi pwede. Eh, kailan ka kasabay na ni Wena? Nakakala ako sa kayo. Bahala ka. Balik tayo sa biyernes. Akala ko matagal. Balik tayo sa biyernes ulit. Mas madali pa rin pala dyan, no? Mm-hmm. Madiwara kasi siya marami. Maliliit, madiwara. Ah, gano'n. Hindi yan, isang malaki lang, nakukulayan. Hala ko nga masakit. Medyo ano lang pala, tusok-tusok nga lang. Masakit, naliliit. Kasi matay na ako. Baliw. Hindi, dati kalayo ata eh. Hindi pa kalayong kuya yan. Karayo. Hindi, dati parang sa ani, manumani, no? Hmm. Kasi yan, bago na gamit yung mga pulis. Dati matagal. Hindi ba, nag-vlogging din kaya? Hindi. Wala kasi magaling din kasi dati, magaling kami. Nung wala pang bakatan, no? Hindi pa ako sa Pintel. Oh. Mahirap, nag-drawing eh. Eh, no, na may simple lang lahat. Kung ano lang maipa-drawing. Sabi lang ko, magagaling yun. Ba't sabi lang ko, bawal lang may kulay. Wala lang siguro silang Puro Mahal ba ko yan ink na may kulay? Din pinter ng Isang color. daan yan. Pinter, yung bumili ka ng color, mahal yung black mo lang. Mawawala din pala kuya. Ano? Kaya hindi sabihin, lumago ko sa loob mo. Okay, nagtatagal sa kulay. So, hindi ganun. Kaya saan ba si Al niya? Itong gitna yung buksan. Ito dito yung ilaw. Ito sa Sa ilaw. Blue yellow. Eh, puso pa dito kuya. Ilagay mo. Pula pa dito eh. Para isang pulahan na lang. Maglagay kang puso. Hinihigop pala ng balat. Matutuyo.
Wow. O, di ba buhay pag may kulay? Hindi pa na magaan. Hindi. Hindi pa kasi mamamag. Hindi pa, mamaya pa yun. Magaan. Magana. Hindi, iba malaki na. Tapos, kasi lamang ka sa buto, ano. Ikaw din, para couple tayo. Bakit naman kay Kuya yan, yung tabi lang. Oo. Save naman sa atin. Nakasave na. Yan din ang kanya. Diyan din. Para parehas kami. Yan na, yun. Pag si Kuya, may balihibo mo yan. Yun ang kaya, may balihibo na yung kulay. Matagal yan. Madami. Daming kulay. Wait lang siya. Yung pagkukulay. Bagay, isang ganun. Ano yung tatapos sa sapa niya? Marami dito. Pero marami din baguhan. Ay, ayaw kong baguhan. Nakakatakot. Sabi sa'yo. Kasi, yung nakita ko yung tattoo na kay Claudine. Maganda yung pedal eh. Yung pedal na ganito. Kaya lang dito. Ang gusto mo ng bagay. Kilala mo yun na dito. Ipakita mo yung picture mo. Ilocano? Oo. Tagalaon yan. Oo, ayun. Oo. Kaya nagsabi sa amin dito. Nung pa Kaya sana, nga ng lahi namin yung dati. nung pa sana kami pupunta dito. Kaya lang, hinahanap pa namin. Sigurong kami, lahi namin. Si Daddy, sigurong pa namin. Kaya sabi ko, Claudia, saan ka na po niya? Si Gusto ko dati rin. solid BPM yung Marcos. Solid North eh. Nakasi Bono. Sana maaga. Ay sabi, ginagayan eh. Isa pa lang ngayon, hindi disqualify. Ayaw lumaban ng parehas. Apakalakas kasi. Kahit saan eh. Kahit ano naman Sa media lang siya bumabaksak eh. Ay balita eh. Pag maraming pumarami ay balita ah. Pag konti, ibabalita. Bias talaga. Saka ayaw na Amerika, ano? Kaya nila kay Marcos, no? Hindi ko tungkol. Western lang, pwede. Alam ko kung bakit gusto nila si Lenny, wala naman nagawa. Tutal nila sila eh. At saka ano, Eh kasi puro lang si ano, naman malapit kay ano eh, sa mga China eh. Yung sita kay si Kay Bongbong, yung nagbasagan ng China. Si Lenny, puro western. Baby tayo. Kung kapit naman tayo sa China, ano naman yung China. Mas maganda nga, China na lang. Tumutulong no? Saka na sila mo. Saka nagagawin na lahat ng production ng ano. Bigay ng almas. Tapos ang binibenta sa ating almas ng US. Baksa. Bulok. Makita. Second na. Di ba sabi ni Sir, lahat pwede mga kaibigan nga. Kaya ba ang ano? Kaibigan. Masyado kang mamimigit. Yung panahon pa nila, hindi naman nila nakala. Easy lang yung pagnanakaw ng Marcos. Kaya naman nila ipako lang. Ilang possibility ng tanda. Oo, hindi naman nila kaya ipakulong. Eh wala namang ebidensya. Upo na si Cory. Hindi na pa kulong. Sino-ino, hindi na pa kulong. Wala. Tatay nga niyan, nila kung sino ba rin pumatay, di ba? Hindi pa nila, sino pumatay. Upo na sila. Hindi sila ito. Sabi niya pati FBI, lahat na. Nanawa na tao. Tapos ba, sara, lahat ng yan. Lakas na ng kandong nila. Malakas pa si Stukel yan. Hmm. Ano? Mas
mas gusto ko pa nga si Isko kung ano, kung hindi si Bongbong. Ang kutsara yun. Wala po siguro yun, nalilito yung alam. Yung mga ulit sa Pilipinas. Ako po, ang ng tao. Oo. Nag-aaral. Hindi nila yung nag-aaral yun. At yung presidente po to. Pero yung sasabihin ko lang yun. Hmm? Sila anak. Hmm. Ang mga natuyak ito yun. Oo. Sabi na. Kaya kain yata kayo. Musal pa. Panusal pa rin? Hindi pa? Musal na kami. Ah. Ganyan, hindi mo masasal kay Lomi. Ha? Hindi mo masasal kay Lomi. Kuya, saan ba masasal Lomi? Hindi mo masasal Lomihan ba? Saan? Batanggenya? Nag-building ba yun? Hmm. Kumain ka ni Lomi. Batanggenya. Saan ba masasal kayo na sa Satwa? Doon naman yun. Doon lang. Marami itong Pinoy. Marami doon eh. Oo. Kasi siguro, iba-iba lang siguro. Mas masarap sa amin, sa Batangas. Itong tapig, yung sa dito si Oo. Yung tosino, hindi masarap. Sarap ko yung sinain sa Batangas. Sasain kami pagka nabili kami ng isda sa fish market. Kami yung mga nakasala mo. Ay, yung paru-paro kuya, pwede mong lagyan ng dilaw yung batik-batik doon puti, ano. Oo, kasi blue, saka ano. Hindi, kung ano kunin nyo. Oo, para hindi na siya magsaling dito ng ano. Para nakain
nakadapo lang. Maganda pa ata yung walang isin eh. Nako. Yung parang nakadapo. Maganda. 3D. 3D. Ano yun mo kasi? Bakit po raw? Kaya nilalagay mo sa puti na yan. Yung sabihin yung malaki. Ayan, ganun. Ganyan siya. Tapos na yan. Para makita pa rin yung star. Oo, Pag oo. buo yun. Oo, Parang maganda. didilim eh, no? Oo. Ah. Ito naman kahit sa baling baso. Napakasuloy, anak niya. Assistant na. Ano kaya siya? Dito na siya magtatrabaho? Nag-aaral ka? Yung pag-iari, ganun. Hindi rin namin na rin. Baka uuwi din. Bakit? Ay, parang bakasyon pa muna siya. Ako parang ayaw na umuwi. Nasanay na dito. Masarap pa dito kaysa Pinas. Opo. Oo, dito na. Solo lang mo naman. Hindi, buhay ko na siya dito. Eh, kaya lang yung girlfriend mo, iniwan mo. Ha? Okay Ano lang ba? naman dito? Okay lang ba sa Dito mas girlfriend? maraming babae sa lalaki. Puro may babae na hanap lalaki. Ano po may asawa nga? Sino kaya? Marami dito may asawa, may anak. Kaya hanap ang bude. Mamili. Ano kaya? Lalong. Tama na ako. Parang hindi na maganda. Ano mag-i-election niya? Naka. Lahat ng
Pondo. Mamimiss mo yung girlfriend mo pag nagtagal ka dito. Mano-mano lang ko yan. Mm. Hindi buhay ang kulay mo. Ano yung binigay? Napunta na siya ko sa expo. Ay, hindi, bawal pala. Ano. Napunta na lang, bet. Nagsusulo na nga. Ngayon, ano lang, tindi lang bayad eh. Wala naman siyang bayad pa eh. Walang bayad. Bata Libre pa siya kasi 17 pa lang Sa siya. expo eh, no? Yung dala paggabi. Opo, lagi po nila. Pag araw, walang ganda eh. Kami, ilan na ba yung stamp namin? May passport ka? Nagay namin kay boss eh. Bumili sila boss yung unlimited. Pinigay sa amin ticket. Yung unlimited session kami. Ba't ako na yun ako papasukin na? Iniis ka. Wala ka pang bayad kasi ano pa lang, 17 pa lang. Dito ka na rin nagpa-Pfizer. Oo. Libre lang pag ano. So, dito. Vaccine pa? Oo. Dito. Kahit yan, basta may tourist, kahit tourist. Pinakauna na rin. Pfizer na rin po. Pfizer na talaga ang pinagagamit ngayon. Eh kayo paano yung booster? Wala pang ano, wala pa namang update kung Naka-second Kayo dose ka nagpa-booster na? ba kayo? Hindi pa. ano na ako, nakapang-apat na yung Pfizer. Oo. Sa Sinopharm nung una. Oo, kami yan sa uniform. Malaman China, Kami, ano? nakadalwan After 6 Sinopharm months, eh yung boss namin, papalit din sila. Nag-Pfizer ulit kami. Dalawa. Kaso, nagka-side effect ako sa Pfizer second dose. Na-high blood ako. Kasi pagka-bakuna, naglaro kami ng football. Football, sa polio. Kinabukasan, hindi makabangon. Hinuhilo. Nalililo ko. Parang mabubuhan yung panin ko. Hindi ko. Hindi ako makatayo. Ipa-doktor naman tayo, wala namang Paluto na si ate. Pwede ka naman kuya kumain muna kung gutom ka na. Hindi. Pwede naman natin Lalagyan ng ihinto buhay yan. para makita. Yung mga buhay. May yan, nagsisipo pa siya. Lalagyan lang ng buhay.
din ko, matagal ka na nagtatato. May 5 years. Sa Pinas, hindi. Dito ka lang nag-try talaga. Oo, nung wala na yung barkada ko nagtatato. May Ikaw natuto ka na. sa barkada mo. Umuwi na siya ng Pinas. Umuwi na. Dalawang kapatid ko pinagpractice ako. Buti pumayag. Napuno na nga. Napuno niyo ng totoo? Yung likod na yun. Grabe. Papaprate. Okay. Papadala lang niya. Kaya may pwede yung ingin naman. Yun nga mahirap sa atin sa Pinas eh. Pati pang handa eh. Hingi pa. Samantalang tayong nagbe-birthday dito, hindi tayo naghahanda. Tapos pag sa Pinas, eh, padala mo naman kami ng panghanda. Diyos Maria Jose. Birthday na birthday mo, hindi ka makapaghanda. Sila naman, kamag-anak mo lang. Pag hindi mo binigyan, sasabihin utang, hindi naman babayaran. Wow! Diba? Daddy day kita, oh. Tapos na, paro-paro naman. Oh, diba? Picturean mo na. Naiinggit ka lang eh. Excuse me. Nakablog yun eh. Ano yung kasunod ko eh. Edit pa nyo kaya, nakita nga. Pati picturean niya, isesend ka sa anak ko. Pag di mo manood naman siya ng video, pa-subscribe mo. Reply na tira. Oo, nakaano na sa ating GC. Subscribe mo sa anak mo natin. Clara Alvin. Ano ka na yung process? Naunahan pa kita. Sa likod naman. Nakakangawit din pala yung nakaganon. Ito yun. Yan. Hindi, nakagahanap tayo ng malsya. Ang ganda may kulay. Ganda. Dito ang nilay namin ito na. Ganda. Hindi wala akong mas makasabihin na tama. Mas mapalaki ka mga kanito. Pagsiyo na lang. Ano nga nila lang siya sa pupunta mo lang.
lang siya. Ay, ano ba yan? Cellphone lang ba? Dito ate. Okay na yan? Ah. Dito naman ako. Dito ako dudok-dok. Kuya, ikaw. May kamera to. Doon tayo baka nangangapandagan dito. Ano mo na lang kuya, ibigay mo na lang. Ano ba ibigay? Saan ba ilalagay? Nod, turo mo nga sa kanya kung saan ilalagay. Dito, sabay ka ba? Ikaw ba dito? Saan ba yung sabay mo? Dito ba yan? Dito na. Hmm. Straight ka lang. Hmm. Sabay sa head, shoulder dito, no?
Isip. Kaya sa TikTok. What does it mean to be committed? Ngayon, kabla. Ngayon na. Libre yung hospital. Mana ka basa din? Basa.
Yung cellphone ko. Kaya. Ang sabi. Hello? Andito po kami malapit sa Big Boss. Saan po kaya? Andito po kami malapit sa Big Boss. Dito po sa Ribbon Style po. Ayun yung kausap niya. Tama lang ang dating nila. Yung malakas na kayo pag medyo off. Yan. Oo, so day Pag off. di mga salon na, mga salon, di off lang din mga tao. Sa dagat linggo lang. Hmm. Kasi yung mga pa. Buti nga naalala ko yung kay Claude na isinad na picture. Hindi ko na-delete. Sabi ko kay Kuya. Hinahatin natin. Tapos nakita ko yung number mo. Total, wala na yung magagawin sa bahay. Kulayan na lang kaya. No? Tama yung dating nila, tapos na ako. Yung customer daw ate, kuya, babae. No? Karamihan babae. Kasi pag lalaki. Ang dalang lalaki sa Pino, kuya. Mas pag lalaki kasi gusto malaki yan. Mag-lalaki tayo na. Dito na. Hmm. Babae, ano lang, isang tato-tato lang. Magtabal na lang. Ibig sa araw mo. Balik, nagpapag na malaki. Hmm. Ayaw ko rin ng malaki. Hindi sa lalaki kasi yung hanggang dito, yung sa braso. Matulong yung braso. Kasi hindi, tagal mo. Babae kasi parang art lang siya. Hmm. So, bibihira na makakita ng babaeng rin kasi. Kaya lang, ano, naasal. Tapos hindi siya isa art lang. Anak naman to. Pag na-umpisa mo. Pamain ka niya na, no? Kaya, Alam ko kasi- kaya iba na, di kaya marami, ay iba na. Kaya ayaw ko noon, natatakot ako, baka masakit.
Nga na, mag-isip pa na yun, maganda na. Hindi rin pala. Ano na pa ata pambulala pa no? Wala pa. Ay, yung ginawa mo siya Laser. na parang laser ano. Sa Thailand meron. Hindi siya nagal nawawala. Isa naman, sticker. Totoo ka rin, parang ginagawa ng sticker. Ginagawa mo, pag minakba ka lang. Hindi sabi niya kasi, nasa loob yun. Hindi kaya kaya ng birthday. Ibalik din naman yung dati. Hindi ba bawal sila ba yan? Hindi naman. Sa Itapak. Nagtatoto bawal. Bawal. Eh bakit may online sila? Na Yung nakalito ibang kaya na yun. yung mga nakarehistro kasi Kailangan nakalito. palakasan. Oh, kailangan nakalito, no? Mahirap magpalito. Mahirap kasi dadaan ka sa License na. At saka mahal. sigurado. Ayun. Kasi lahat ng kalahal. Kaya sila sa Dadaan mga, ka pa sa health authority. sa mga puti lang yan. Ayun. Dapat ay sa health authority kailangan. Kahit na sa salon, bibili. Sabi, inchi ka na may-ari ng salon dito. Inchi. Tapos yung kaya dili mga Pinoy, no? Inchi. Ang lugaw na naman, inchi na yun. Pwede para ka lang inaano yung tinuro ka ng Pfizer na sunod-sunod. Takot ako noon. Akala ko masakit. Eh, may takot sa buto. May takot ng buto. Yung laman-laman, okay. Yung buto ko, yung tinaman ng buto. Kasi, so, matigas yun. Tinatanong ng anak mo kung nagpatato ka din daw. Takot ko. Bali. Sabi si daddy Okay, pa paano? yan. Oo, siyempre, para parehas tayo. Gawin mo. Kasi, kaya ano na yun. Si Wena, mayroon na sa binti. Dalawa pa sila yan, di ba? Dalawa? Dalawa rin. Malapad yung kay Wena, bulaklak kasi. Sa binti. Depende sa presyo. Hihirap. Depende sa presyo. Ano kaya? Depende sa presyo. Hindi mo gusto. Hindi, gusto ko na may maliit lang. Ayoko naman lang. Kasi malaki naman sa baba. Kulay na pala siya. Madali lang, maliit lang. Bakatan na. Hindi yun. Hindi kasi mahirap ng araw, yun ah. Kasi usipin ko ang bakatan. Nagawin pa kayo mano-mano. Ito nagtatagal. Yun, yun, yun. Lagi na nilalapad ulit ako pagtanggal na nakadikit na. Kaya ano pala yun? Carbon mo ko yan. Carbon. Magkano
Kasi yun, kahit lagyan ng petrol, di natatanggal. Talagang nakabakat siya. Nasaan na yung bisita niyo, kuya? Ah, akala ko nandun yun. Nasa maskay na daw ah. Uy, ano ba? Wala nang number po yun. Third floor po, 302. Third floor. Opo. Third floor, 302. O, sige, sige. Okay. Yan ang ipit yung building dito. Hindi na. Ay, sa mga YouTube kasi. Kaya kailangan naman na watchman. Kaya pala. Tinanong kami kanina. Binibigyan na pa sigarilyo na yan. Hindi naman pero matagal na ito. May 3 years na kami dito sa likod. Pero pag kami mga gamit na ano, yung mga sira, binagbebenta, Binibigyan mo na lang. binibigay. Kaya mabait yung may-ari niya. Pasok po. Ano po? Pasok. Agoy. Masakit. Kasi ayaw mo patat. Masakit talaga. Hindi. Kaya nadala mo ito. Mabilis lang pala. Nakatapos na ako na isa. Dito siya. Ako gusto ko na kasi si Okay na, dito na siya. Redesign na kayo. Bakang magkano ko sa May design si... Kung may design, Eto na, wala na naman. Yung nga design. Ayun, hindi na naman din sa internet. Yung nga design ba? Parehas kayo, Rol. Pasan ka? si ano. Pakita mo daw pati yung design Dito mo. lang. ang design naman. Na? Gawang. Chat ka ni Lelis kagabi? Mo pa yan ito. Yung nagtatago sa'yo dito, yung kaibigan namin. Ah, Siya yung nag-chat, sinag-chat ka daw niya kahapon. ah. Napupunta kami. Ano yung design na yun? Andito. WhatsApp po. Chat na. I-connect mo lang. Pero, gusto lang din natin tapos. Hindi kayo magpatuloy na. Ang galing mo nito. Hindi masakit, be? Tiis ganda. Hindi naman. Namamanhid. Namamanhid. Namamanhid lang siya na pag nagtagal na. Para ka lang tinusok na sunod-sunod na bicep. Pag gusto ko sinasabi na yun, malaman na yun. Sa umpisa parang pamamanhidin ka muna. Kaya nga ngayon ako nagpatato, akala ko masakit sa masakit. Ako rin, nag-aalaman na nakaroon sa'yo, nag-asti. Hindi pala naman, tama lang. Para lang kinagat ka ng pulang-puna langgam. Paano
Papakonek mo. Nasa anak ko kuya. Tapos subscribe nyo na si Kuya sa kanyang YouTube channel. Napapanood niyo ako. Live. Naka-live na ako kanina eh. Naka-live ako kanina. Tinatatuan. Natin yung mga gawa sa YouTube. Hindi naman. Ayun na, naka-live tayo Ang gusto ngayon. mo lang. Hindi kayo kita. Ito lang mismo tato. Hindi mo ka. Yung ano ba, braso mo lang nakikita. Kasi hindi mo. Kasi hindi siya kita. Tato lang siya nakikita. Tiis ganda mo. Okay na. Marami na. Muulan pa ba? Hindi pa doon ata ang ganyan. Isang linggo pa lang uulan. Na naman. Gusto ko na Yan. Dito buto yan eh. Buto dito sakit yan. Maganda nyo naman. Dito lang. Dito lang. Talaga buto dito yan. Okay, mabatis nyo na lang. Kasi mga ano to, haba palit na lang. Malaki yan. Hanggang ano yung dito na pinamita sa amin. Ayoko na ba ako lako. Mabatis lang. Sabi ng driver. Dito gaya ba? Dito. Parang ganun. Dito ba? Dito. Oo. Dito maganda din sulat na gano'n. Parang siyang ano lang mga lubog eh. Parang dito. Mga dito. Baka pala sa akin lang dito eh. Parang ganito eh. Parang kay Wena. Hindi, ano ko yun? Dito sa pinagawa na parang ano. Ayoko ng ganun Tutuklawin nga. Kapag gusto po. Wala siya kulay. Tutuklawin. Wala siya. Ang kulay ng malaki yun. Hindi mo mga kulay kasi. Sa lalaki, pwede yan. Opo, Diyos ko. Yung pagkatapos namin ganito. Ayan na. Diba? Yung feather. Tapos, hindi sana may kulay. Yung may kulay siya maganda. Yan yung feather na kulay. Maganda kung may kulay. Kulay na tagang buhay.
siguro yun. Asa ba yung design mo ba? Kamay? Pakita mo yung design ko yun. Di ba ba? Yan. Kukunin mo ba dito? Yun na to, kunin mo dito. Yung book. Eto, Brad. Hindi. Maliit lang. Hindi man simple kaso. Ayan, papaang. Di ba masakit sa paa? Butukan yun eh. Parang mga ayaw kami mga nakalagay. Ganyan pa. Eh, no? Shadow kan? Ay, parang dun sa kamay na ako. Hindi mo sulat dito naman. Saan mo ilagay? Straight lang. Ito. Banda natin pag ganun. Dito. Dito. Infinity. Okay lang. Baka mahila din ako sa'yo kasi. Ito yung ito ko eh. Ito eh. Dito kang tapon. Dito yung iba. Sa baba. Dito kang daan.
lagi ka na dito, tama yun. Ano ba yung matatamaan doon? Alam mo yun. Hindi mo dito. Wala na din yan. Ano, punta pa naman ito. Dito. Maliit lang. Ano sa namang malaki? Eh, tigal mo tayo. Kami nga magtoko. Sige, pagkatato mo, yung ayaw mo, masisili, hindi mo mabuli. Magdesisyon ka na ng patatok. Tama kayo yung ulo. Wala nga, wala ang ganyan. Forma lang naman. O, pwede rin yung angkor sa ano? Ito o, angkor. Pwede lang dito. Pero sa taas. Ito dito. Ayan, dito. Star. Ano ko rin ang star? Sir, ginawa yung star mo dito. Ano ba yung kulay? Ay namin, tulam. Bahala ko, may tulam eh. Ano? Tingin. Hindi ako makabiling eh. Ay, ang ganda. Yung pangalan. Pinalagay lang ang pangalan namin. Ito na ba? Orange ba yellow? Yellow. Ang white ba yellow? Hindi na pwede ng ibang yung pula. Ito lang. Eh, kasi sa kanya yung pula eh. Yellow. Ito. Oh. Yellow, blue. Eh. Hello. Ang pula-pula. Ano ko na? Ilagay naman yung pangalan namin. Banas blue sa left side. So, gusto ko medyo maliit lang sa inyo ng malaking-malaki. Gusto mo naman pagkagawa ito. Ganda nga yun. Height base. Tapos talagang baka wala ako. Ay, diba? Kami may pangalan kami mag-asawa dalawa. Sa isang linggo siya magpapatato. Boyfriend girlfriend, baka magkahiwalay. Yung pangalan mo na lang maganda. Hindi na lang maganda heartbeat. Parang kayo. Pwede po, right. Pero hindi mo ganda eh. Gusto ko talaga ito. Ano, ito pa eh. Yan yun. Ayan ba yun? Parang tayo. Oo! Lupit naman yung ganyan. Lupit. Yung pala niya, lupit. Tapos magdadaan tayo dito. Oh, sa paa. Eh, baka. Yung pala ko, yung pala tayo. kayo. Ano nga, ano na lang. Sabi nga si ano ko bulahaw ang nagpagdating ng magdadaan. Ito na po ito yung yela. Yung matagal mo sa kasama yun, ang nakalat na ako yun. Okay, ba't ang hilig sa akin? Si ano, pwede mo si ano. Ito. Anong ilaw yung gitna? Ilaw yung sisang ilaw yung gitna. Ano yung tissue? Hindi ano nyo, yung walang shadow.
sa tattoo ng kaibigan niya. Nahikayat eh. Ha? Sila nahikayat. Noon pa, nagano na pa kung silang Maganda na pera. Kami din ang tanong. Ang hirap din kasi kung saan magpatato. Ay kasama yung kaibigan ng babae. May kaibigan kami na patato dito, matagal na. Ay, okay Kaya lang na. nag-iisip ako, baka ako masakit. Maganda sa tattoo. Sabi niya. May iba. Kaya naman pala, hindi naman pala masakit. May mararamdaman ka lang kirot, pero hindi naman ito yung kaya. Lalo kanila, simple lang daw. Kahit pangalan. Hmm? Tama, sa isang linggo ka na nga lang kasi meron pang sunod eh. Nauna lang ako. Sa February to kuya, kasama ko niyang kaibigan ko. Linggo yan eh. Paglinggo. Dito lang. Mm. Aagahan namin kasi malaki yan sa kanya eh. Hindi naman ito. Ang diwala yun. Dalawa yun sa kanya eh. Isa sa may dedet, isa sa may braso. Hindi ba sa likod na ganyan? Hindi, dito sa harap. Ang kanya, saka sa braso, dito. Parehong pakpak. Sa akin, maliit pa yan. Yung kanya, malaki. Benta mo. Nandiyan sa kanyang kaming wena dyan. Hindi na. Tagal na. Tagal na. Hanapin ako. Malaki, iba-iba pa ang kulay. Ito ba? Ito? Yeah. Ang gulo niya. Yan daw gusto niya. Ang gulo. Makulay na. Yan daw gusto niya. Magulo nga lang. Parang ginagsimaya na gagawin. Ayoko nga ng ganyang katakot. Kaya magulo yan. Sabi ko na sinili ka na.
Dasa na. Yun ba yun? Diba? Ano? Yung nangyayari? Sama doon. Eh, sabi niya sa akin. Mas gusto ko? Oo, doon. Sinagdalo doon ka na. Hindi na patira yung pinsan ko yun. Sa taas. Sa iyo, sa iyo. Alam ko dapat. Mas malaki. Wala ka naman yung Tapos na. Yung ba na post? Si Bon. Birthday pala. Excuse me.
Ito yung gamot na pwede mong gamitin. Panghatlas po. Or pwede mong bumili ito. Picture ang Meron siyang binibenta. Mahal kasi yan. 32. Ito, Ay, magkano yan? 10. Binibenta niya? Oo. 10 to, hindi dagdag natin. Ano to, pagka laging ilalagay, kada ilang oras? Kasi pagka napipil mo na Kumikirot. Oo, nagda-dry. Tapos, Inap na to, kuya. dalawa siguro. O, sige. May cream na nilalagay after. Kasi parang siyang ano yun. Eh, paano nang nila? Siyempre na ano yun. Kasi sa malaki yun eh. Ngayon hindi na. Dito parang hindi naman. Basta pagpil lang na kumikirot. Yung Tapos magdadry pagka siya. nagda-dry, huwag mong tuklapin na. Hindi. Pababayaan ko lang. Tapos yan lang ilagay. Pag Mm. nagda-dry lang yan. Opo. Pwede ba sa'yo? Pwede ba? Mahal kasi yan. Ano ba yan? Bepanting. Refining. 32. 32. Oo nga. Mga ilang araw mo. Ano siya? 3 days siguro yung magpipil. Ito yung nakita. Ayun, laki nga rin eh. Sir, pinilitan ko yung ito kasi. Tuloy. Tuloy mo. Eh, sa hindi ano sa kanya. Kalma lang. I-print na niya. Lagi mo akong pinabawdaan. Okay lang. Feel mo lang na parang ang tinuturok Kaya mo magkano yun? yung Salikit sulit lang, lang. hindi naman malaki. Parang nag-inganyo sa akin, hindi ko alam Parehas pa tayo. Pero cute siya po. Pinili ko to. Sabi ko, yung palitan ko. Ito, sabi ko ako nga lang, kung ako, hindi nga ka. Pinalagyan ko siya ng kulay para mabuhay siya. Ano ba ito? Ito, saan ito? Sukatan ito. Gusto mo na ako, mabalik lang sa'yo kasi ganun lang. Ano, ayan. Ay, ang santang ko no? Hindi, kasi. Heartbeat, di ba? Ito, hindi pa sa mga ano? Yung maliit lang ha, huwag masyadong malaki. Mga 1 inch lang. Ang 1 inch lang. Right. Ay, sorry. Mga 1 inch lang daw. 1 inch lang maliit yan. Ay, hindi. Isa nga lalaki pala eh. May nakita ko kasi maliit lang yung sa kanya dito. Malaki naman masyado. Simple lang. Ito nga kanina, ang ganda heartbeat. Yung sa kasama ko, isasama ko dito. Pakpak ng manok, ayoko na doon. Talagang sila kasi milig sa tato, kaya lang palaki yan sila. May ilig sa tato kasi. Pag malaki, parang sa kabila. Sabi pa rin ko, nakaka-ato na. Oo, Simula. naka-addict pag Kaya sila, di ba, meron, kaya gusto mo. Sa umpisa lang, para ka. Pero okay na, May, namamanhid na pag nagtagal na. Eh, kasi malaki sa'yo eh. Sa kanila, pangalan lang na gano'n, mga gano'n. Kaya mabilis na nga nila, kung baka. Maliit lang. Kaya bigyan naman ako ano mo sa inyo. Ha? 15 minutes ako ngayon ko. Ay, maliit lang sa inyo. Minimal lang. Parang nag-let ko lang si Kuya gano'n. Mabilis lang pala yun. Napatapo ko ko ya? Hindi, ganun Sa nagkikin. sunod. Natatakot ako eh. Sabay ganun. Natatakot ako. Sabi ko nga, Ay, magpatuloy nakaingat eh. na, ay dumating kayo. Pero Kaya break sa na, sunod break na na. lang. Pwede na nga sa sunod. Ano ka Ay, namin? ito pa oh. Kaya niya. Mali sa Kaya pa namin oh. babae ngayon. Dito ba Ito, maganda? malaki kanya. Ito oh. Ito. Ang ganda siya. Ang ganda yung ganyan lang oh. Ay naku, maghanap ka ng sayo. Hindi naman tayo magkasama eh. Kaya nga. Pwede naman ganito rin eh. Hindi naman kami magkasama eh. Ang ganda Ang nga. star, may mga star doon kaya kanami. Oo. Sa internet. Pero maliliit lang dapat. Pinili lilitan ko na to. rin. Ay, may maliit. Nalilitan na ako ni Kuya, kaya nga depende niya Pinalitan lang. na to. Ganda nga siya. Ito ang palitan yun. Oo, maliit lang. Oo. Maliit lang. Ano ba nakalagay? Malaki yung star. Maricel Arnold. Ah, yung ano mo. Nilagay lang namin yung pangalan na yun. Nalagay na din. Okay lang ba to dito, kuya? Sa paa? Huwag lang isa.
Oo, yun ang rosary. Kasi yun na, Yung ano lang. Babalik siya siya malaki. dito. Ayoko ng malaki. Kasi dalawa kasi ano kanya, lang, may cute gamot lang siya pa. tignan. Ay, siya pa. Siya pa. Kaya Sa medium sunod na size. lang kasi na dito na kayo, abutin ng gabi. Hindi po man ako na sa Ano mga ng kulay sa star? Napalagyan ng kulay para may buhay. Hindi maganda yung itim lang. Anong gusto mo? Ang kulay. gutom ako sa kain. Ay, Ano ba maganda? Yung ating pagkain. Red o yellow? Ha? Red. Mag-jollibee tayo. Take out natin. Dadahin natin si Noela. hindi na ano. Hindi. Dadalo. Hindi ito ganda yun. Hindi, maghintay mo ngayon. Ayan. Hindi ko nga sinabi ng patato tayo. Sabihin, madaya tayo. Nauna na tayo. Sasend ka kay ate. Ang ganda ng Sasend ka kulay. sa anak ko. Wala mo ganito yung kaya pala pala. Dito ba maganda o sa likod? Ako na yung may ate sa'yo kasi dumagawa. Maganda rin sa likod. Para buhay sa Ito ito. dito. Sa dito. Yung Ang puso ganda. wala yan. Pinalagyan Pero ko mas lang. gusto type ko dito. Para lang mabuhay Okay, siya. okay naman din. Kasi kaya naman ano, binabakan. Okay. Nalagyan niya ng puti para mabuhay na may kulay puti siya. Yung type na yung star na ano. Yung ganda yung ganda Ang yung ganda star. ng style. Hindi pala ito. Ito lang oh. Ano siya? Sa ilalim. Sabihin na. Mauna na kami, kuya. Sige Balik po, na lang ingat. kami dito buo sa isang linggo. Siya naman. Hindi kasi pwede. Gusto ko saan? Saan ka kasama? Gusto ko nga kumanda. Saan eh? Doon kaya? Ano ba tawag dito eh? Magkano bigay mo sa amin? Alin? Ito. Hindi mata po. Ilan, ano ba? Ilan tatlo yan? Ilan papalagay mo? Ang palagay tayo nito? Ganito oh, yung maliit lang dito. Isa ng daan. Tapos dagdag ka na lang ng 50 dito. 150? Dalawa na. Tignan ko to. Madali lang ba ito kuya? Secret na. Madali lang ba yan? Oo, saglit. Pero hindi dito yan maano? Walang Hindi. maapektuhan dyan? Wala. Ha? Wala. Kumbaga yung skin lang? Balat lang? Balat lang naman talaga. Ano yung sayo niya to? Oh, hindi mo pwede sa daan. Dalawa naman kami. 150 na nga lang. Ito ikaw sa'yo. Ano sa'yo? Palagay ka sa paa? Sa kamay lang ako. Sa kamay ka lang? No? Oo. Magkano? Ayan nga, oh, dalawa tayo. Ayan. Ano sa'yo sa paa mo? Ay, sa kamay mo.
yun. Buo lahat, buo? Ayoko malaki masyado kung naglagay ng kulay, di ba, kuya? Ganyan lang. Alam naman yung kulay red yung design ng ganyan. Yung heart. Kahit hindi naman buo yun na pula. Ito lang yung gilid. Oo, yung gilid lang na red. Pero wag yung sa loob ha, nalagyan mo ng pula. Yung line lang ba niya? Huwag dyan, dito maganda. Ba? Dito maganda. Where? Here? Dito? Tindere? Wala, pero ako dito. Maganda ba tingnan? Maganda tingnan dito, kuya? Or diyang ganyan, hindi? Dito. Maganda nga dito. Ganyan. Head. Side rest. Makita ni nanay, sabihin niya sa akin, hindi ka na pwede yung pero nagtatong ka. Wala sa niya, bakit napakialam nila? Ha? Lagyan mo lang ng ganito, ano? Ng cover. Hindi kasi nakikita naman kasi ni nanay. Kita talaga. Huwag mong sabihin magkasama tayo ah. Susumbong ka na sa amo ko. O, sure yan eh. Ano nga yun? Sasandal ako eh. Maris! Ano oras ako? Manubiga? Alas 9 na. Kasi ready. Ay! Hindi mo baka malumnak pa malumnak. Mabit alas 2. Alas 10? Alas 2. Alas 2? Adorder kami namin. Tingnan lang kunin sa akin yung butito eh. Alas 2 mo ano bigat na? Alas 2? Uy. Hindi ako sa maiya. Malaki? Nandiyo Malaki, ulit? minimal lang yan. Alas 2 na. Talaga. Parang laki ano? Yung malaki kasi. Maliit lang yan. Minimal lang yan. Minimal ka ng minimal dyan eh. Kung dyan na ako, pupul mo ako dyan. Para maganda na ako. Sa'yo. Panidiliver? Ano ka nila? Ano dyan ah? Malay ko ba? Tapos ito, ako rin ang nag-una. Ito rin na. Lahat na lang. Titignan ko muna. Pero titignan maganda nga. O kaya pwede din ba ang car ko yan? Saan? Gusto ko maliit lang kasi. Ayoko nang malaki. Yan na. Parang dito ka na. Ha? Discount pa tayo kay Kuya. Hindi nga niya ako din i-discount kaya gusto ko maliit na lang. Hindi kasi yung 50 yung sa paa mo. Eh kasi maliit lang naman yan, Kaya oh. kasi ito nga 100 na. Cute yan eh. O pag ganito, Basta oh. minimal. Basta minimal sa Kuya, sa kamay dito. Alas 12, dakan Ha? ko pala tirabi eh. Ano? Ay, rabi. Hoy, Hanggang alas 12 naksigdi manan. tirabi eh. 1 to 12 pa rin bigat kami dyan. Pulso, eksakto ha. Sabi ya. Alas Gusto 12 ka kasi hubot niya. na damto. Pangalaan lang yan. Kanyang. Tay. Kung balang ko pang deliver, panguntoy paano na? Alas 12, tirabi. Oras na naman matulog. Ito kinasi naman ang talan ng tinumayin ngayon nun. Wala. Ito tumagi pa. Alas 12 ka lang lumigat. Kukulit ng patos. Luminak talain dyan ang tumang sa mga buwan. Hindi. Makikita ni nanay pag ganito. Ay, naman dito makita eh. Ito ba? Nakatago. Yan sila. Pwede rin ito sa kamay, di ba? Yung angko, kuya? Dito, oh. Dito. May nakita kasi ako dito banda.
lang ko. Maliit lang. Ha? Kung yung pera, pero sandaan mo sa pera. 150 na nga lang bigay ko yun. I-pray ko na yung angkor mo. Ano? Ha? I-pray ko na yung angkor. I-pray ko na nga. Ano yun, 3? Oh. Hindi na, isang daan nga lang yung pera ko. Kaya nag-iisip ako ng maliit lang na ano. I-pray ko na nga yan. Ayoko ng maraming tattoo sa balat ng aking kamay. Maliliit lang naman. Kasi 100 lang yung aking ano, ang tawag nito? Yung aking budget. Pipilian ko nga eh. Ganda yung heart. Sanda sana. Ganda. Sa kapaayan, ang sa kamay, saan doon nakita ko sa kamay? Kasi nakita ko sa kamay na angkor. Wala ka bang design na angkor dyan, kuya? Isa lang yung angkor. Sa paa mo na ba? Hindi ko na pa. Tsaka may natutulog pala dyan ang ingay natin. Naingay pa. Ay, dilat mo malaki. Huwag na yan siguro, yun na lang. Yung dalawa? Hindi, yung 100, iwan ko saan. 100 lang yung budget. Ano? Saan natin lagay? Ha? Saan natin lagay? Pinapara naman. Sana ba? Ay, pagsyada. Ah, Ano dito. po eh. Ako ano? Ano ang budget ko na po eh. Ano ba ang gusto mo? Sa 50 na lang ako. Gagi. Ano tayo dito? Saan na yung pagpuntahan din? Ano ka ba? Ano sa kamay? Ano? So, gusto ko yung makit kasi. Buwang ko. Saan? Kamay at paa? Palagay ka na sa... eh. Palagay ka na nga I-pray sa ko na nga yung kamay. isa. Ayoko nang ganyan. Ang buwang ko. Ano? Saan sa paa? Sa kamay? Discount ano na lang. Kasi 100 lang talaga yung budget. Isang Ano ba yung ano, yung heartbeat ko ya? 100 nga ba? 100. Oo. Oo, yan din gusto ko dito. Ah, Ano na lang, like 120 na lang. sige na. Wala talaga ako. Kulang mga di ako makauwi ng Jumeirah Island. Sige. Maganda ba? Nasa Jumeirah Island pa ako. Maganda yung Saan? Unahan yung paa? Oo. Deep. Ren. Tugong. Tugang nga. Diba si? Ay, bilay mo. Kuya, hindi masakit ah. may totoo Hindi na may din. saan. Ajay. Putahin. Madamdam mo ganito sa akin. Tanggalin ko pa yung shoes ko. Kuya, masakit hindi. Siyempre, masakit. Yang ada kong. Dito o doon sa side na yan? Ano ba better? Ano ba Doon maganda? para kita. Oo, sasabihan ko nga yan na dyan. Ito sa pag maganyan ka, di ba kita? Oh, ikaw. Pwede naman. Pero pag naglalakad. Pero mas gusto ko yan dito. Bala ka dyan, basta yan, iyan ang naano ko sa picture dito eh. Tingin na ako sa picture. Ah, sa picture dito naman kasi, sa likod yan nilagay. Oo. Ito nga sa likod. Oo. Pero mas gusto ko dito sana. Sa harap.
Dito yan. Ito. Sambal dyan. Parang ito eh. Yung cook battery. Yung gato niya mo nga yung kuya o yung angkor niya nga dito eh. Pero hindi ko pag-angkor ka dito ka. Huwag dyan sa loob. Okay. Dito ang mas nakikita. Yung anchor niya naman dito. Dito. Di ba? 9RL. Ano yung size? 9 na. Kuya. May sizes pala. Huwag ganyan, ah. Lagyan mo nga ng kalaking na yan. Para tumigil. Perahan mo na kuya, maingay eh. First time, Shung. Ano bang masasabi ko? Wala. Wala. Ito nga, ang sakit-sakit. Nagpagluko. Eh, simple lang yan. Oo nga, simple lang siya. Kuya. Uy. Susunod na yan, naka-live ka. Uy, ito maingay. Talaga po yan, masakit. Hindi. Nakikiliti. Sabi. Pero tudugo. Hindi. Hindi yung tutugo. Hindi ang tudugo. Madami mo kumenta sa cellphone mo. Oops, overload. Cute. Ganda. Ano lang di pang Say hello to Kareem Pay, the easiest way to send or receive money into a bank account. Ask for early access now. Pilipili ka, no? Ay! Mabilis lang pala. Masakit ka? Hindi masyado. Nakikiliti ka? Oo.
kulay? Paano yung kulay? Maglagay? Bakit? Masakit? Ha? Di pa ba yung sa ano ko dati dito, ano kaya na yung panghiba. Pero hindi naman masakit. Kuya, paano yung mag-star-star? Parang masakit. Kulay lang to. Maliit nga yun. Ganda kasi na red. Siyempre dito ano kasi manipis yung balat ko. Kaya pang pag nag-ano ko ano. Ang ganda. Tapos na? Ano yung highlights? Ano pala na? Meron ka ba? Naging mayan din na ba? Doon sa amin. Sintama. Kaya mo nagigibrit mo dyan yung lalak? Oo. Oo, ang tao pa. Hindi kita, hindi pa yung sa. Ginaninti. Pa nag-shopping yung baba. Cute. Yan na kuya. Nakahinga na ako ng malalim. Oh, ang ganda.
naman, ikaw na rin. Para pahinga naman ako, please. Oo, mamaya Para na muna. diretso na. Ito, mamaya na muna. Pahinga mo muna ako. Wala, hindi. Buang ka. Saan ilagay? Masakit. Hindi ano. Sa kamay. Hindi ka masakit kasi lang yung ganyan ba? Para siyang blade. Kasi, natusok-tusok. Saan ba ilagay? Hindi ko nga alam eh, saan ba? Ba't dyan matatakpan ng relo mo? Oo nga. Dito? Sa Ikaw saan kaliwa mo ba gusto mo? Ako sa kanan ako. Kaliwa. Dito? Hmm. Lagi ako nagbabasa ng tubig kasi nagluluto ako eh. Baka Kahit Hindi, wala naman. wala hindi naman naman yan. nagano yan. Dito ba? Kanan ng maganda eh. Dito kaliwa, tapos dito kanan. Ganyan rin? Saan ba mano? Oh my gosh. Kasi na yung dapat. Hindi ba mano dito pa dito? Hindi naman. Okay lang din naman dito. Saan ba gusto? Dito ba? Hmm. Dito? Masyado. Dito lang sana ako. Kasi Ano ba? pag titignan mo. Ikaw ba mag-ano? Hindi ko alam. Pero maliit lang yan siya, kuya. Mali. Minimal nga lang. Kasi nga eh. Hindi namin kaibigan mo na sa panglaki para dibdib. Ganyan ako? Hindi naman. Hindi naman. Ididikit mo. Huwag sa may buto. Huwag mo. Ganyan? Ganyan. Sila mo, nalagyan na nga ako ng alaga. Oh, ang ganda. Ganito. Pag titignan mo. Cute siya. Paano? Paano ka ng paano dyan? Ganyan. Hindi ko naman Ganyan din makikita sa sa ano. boy. So, yeah, masakit. Turn! Ang dali nga. Yung nang Kaso lang pag dinireksyon mo, huwag mo ganyan kasi nabig pa. Previous pala, magaling na. Oo. Dapat ito. Ano ba? Relax mo. Huwag mo akong picturean ka eh. Picture. Video ka na.
Sa paa o sa kamay? Tulog. Nakatulog. Dahil lang pala pag maliit ka na. Tapos na? Kukulayan ba natin yung heart? Yung side lang? Yung side lang, yung line lang, di ba? Hindi. Black pa rin yung line. Pero Huwag buo. tignan mo. Ha? Tignan mo. Kala ko yung side na lang ba? Aling Ito ang side ba? Yan maganda yung ano. Ano sabi mo kuya? Ito side mo. Pero wag buo. Mm-mm. O diba? Saglit lang. Yung konti lang yan, di ba? Na red? Sa akin kuya, pwede siya malagyan ng maliit na star dito. Sa ilalim. Star na ako sa baba eh. Dilat mo. Sige, musok aga. Kasi parang maganda. Saktan ka lang.
na nagpaano ako dito. Magkano yung ganito sa dito? Sa dibdib banda. Ayan. Love me for who I am. Sulat. Nasaan dyan din yun? Ganun siya. Pagawa mo na ngayon. Wala akong time na eh. Babalik ako dati kasi sa website. Ano oras na ba? O, diba? Ganda. Ano? Katulog ka na nga eh. Pag matagal na mamamig. Oo. Ano ba yun? Ayoko yung makikita. Eh, gusto ko yung nararamdaman ko lang. Hindi. Oo. Pwede rin. Gusto ko kasi hindi ko nakikita eh, yung naramdaman ko lang. Kasi parang masasaktan ako pag nakikita ko. Oo. So, totoo lang kuya. Thank you. Sa susunod na naman. Dito naman, o, dito naman. Ano yung tribal? Tribal naman. Ayoko. Siya lang malaki. Ganda. Siya. Di nga. Ito lang wala. Ay, sorry. Asan ba yun? Ay, sorry po. Tubig ko pala yun. Ganyan, kita ba? Diba? Ay, ba't naka-video? Naka-video? Saglit pa nga. Dito na lang. Dito na lang. Ayan, ayan. Photo. Bilis. Kitain pa ako? Nakahinga ng malalim. Ay, ho. Sige na, ako na pala. Sabi mo nga maganda. Hindi siya matatanggal itong red ko yan. Oh, syempre hindi. Wala naman. Sama ko dito. Ano kasi? Ikaw naman siya. Alam mo naman yung oras ko hanggang 5:30. Ganun? Ganun pa inuwi. Ako po yung kuya na nag-visit sa'yo eh. Ay, Mas yung maganda yung ganyan na. Ano yung sa'yo? Ano sa'yo? Ganyan din. Kaya palagay ko ng star dito. Saan? Saan? Saan yung Korean? Saan yung infinity? Kaya lang, mas ano kasi yun. Mas maganda siya. Saan na yung isa dito? Siguro? Oh, diba? Mas cute na gaganon ka, oh. Oo, maganda yun. Oh, diba? Ang cute. Dito sana hindi naman makita.
Diba? Kasi nakaganyan hindi siya nakita. Pag dito nakita. Nilagyan na nga ako ng alaga ko kasi sabi ko papatato ako. O, diba? Kasi nga. Pero kamusta ka po? Sunod naman. Siya tumutulo. Ano ito? Tubig? Ay. Saan ba banda? Hindi sa inyo. Ano to ilagay ko? Vaseline? Okay lang? Huwag, yun na lang ano. Yung cream na. Yung Bepantin, kung meron na. Ano ba ang bipansin? Baka meron ako. Gano'n rin? Parang meron doon. Meron doon sa bahay. Bipansin. Meron doon sa bahay. May dala ako doon dyan. Yung dago. Tapos konting May mata. maliit na star dito. Sa baba. Oo. Ay, ito rin yung... Parehas kami? Parehas nga. Ay, hindi. Okay na to 3 days sa ina. Huwag mo lang tuklapin eh. Ay, hindi. Kabayaan ko lang siya mag-ano. Pag nagtuklap nga daw, lagyan mo lang ng cream. Oo. Ikaw lang din nagtato sa'yo? Hindi. Ay, hindi ka makakatato sa sarili ka. Kuya. Talaga? Sabi mo sa kanya, Siya na nga nagtatato eh. oh my God! Yung sarili mo makatato talaga. Yung staron pula. Pula natin. Oo. Nasabihin nga doon pag nandun na ako sa sabi. My data to. Lalaban ako. Gusto mo tingnan? Hindi naman masakit eh. Parang ano siya ba? Yung nagpa-vaccine ka? Oo nga, pero nang binibilit sa ganyan. Tapos kung nga sa'yo, ma-addict ka eh. Parang kukurutin ko sa kanya eh. Dulo mo yung printeran. Yan, may yung pagkano yun. Maganda. Iba na yung pagkano. Wala eh. Ayaw mo mahala sa akin. Naisip ko na rin masakit. Dito. Ang sarap. Dito. Pero saan makalagay ako sa dibdib? Ano.
Yung sa kanya nga raw, yung hard na ba? Diyan din. Dito din. Ayan, dito. Aray ko. Nasog ako. Nabigla yung tiyan ko. Pag yung kaibigan ko gusto na pagdating, sabihin ko dito sa lahat. Baba ng bayan na. Parang infinity mo siya ga, kasi maliit lang. Parang infinity siya dito. Ba, ayun, maliit lang siya. Wala, binidyohan mo ako ba? Hindi. Binidyohan mo ako ba? Hindi. Wala pa. Picture lang. Video wala. Meron yan. Video? Bigyan mo sa akin. Ay, yung video, tapos na. Yun lang. Hindi ko siya na ano. Ay. Ito pala. Meron. Meron.
Sa paa ko wala. Wala ko sa paa ko. May charger ka ng iPhone. Palabat ka na ba? Hindi. May charge. Saan? Kahit 10 minutes katapos na lang. Nililobat na ako. Ay, ayun pala ikaw, oh. Oo, siyempre. Ayaw maingay ka. Andyan dito lang ako kanina. Thank you. Hindi pala nila nabuksan. Asan yung stars? Sa ilalim. Yeah. Picture ka ang dalawa. Picture tayo. Oh, si Kambal. Bili tayong cream kay Kuya. Yung ano. Yung ano kasi maliit lang naman. Kunti lang ang gagamit natin. Ano pala yun? Cream. Ate tayo. Tagsampo lang daw, hindi ba Kuya? Sampo. Anong cream? Vitamin. Buwang. Cream na ilalagay dito. Eh, sabi niya beta. Ano ba yung sabi niya? Ganon din naman. Same lang yan? Or big, or ano pa maglalagay pa nito? Maglalagay pa ng vitamin. Oo, meron. Depende sa'yo, pero at least meron ka na. Yung ganire? Pang ano, Okay. Parehas lang nito? parehas ano lang. Ano pag ano? Para nag-ano siya, hindi mo ilang mailalagay. Hindi pa ako, hindi na ako magkakagilap. Ano po, every? Once a day lang? Hindi ka, pagka napipil mo na lang Makati. Ayun lang? Kasi Pag talaga. mga kata lang? Or pwede pag... Pag nagda-dry, lagyan. Dalawa tayo. Wala, hindi naman masakit.
masakit ka dyan. Hindi ka naman masakit dyan. Hindi ka naman masakit. Tanan. Tanan. Next time. Next time ulit. Send mo na sa akin agad. Yung pinicturean mo. Ito pa ka. Duli ko pala taon. 110. Dapat. Dami lang.